This is a mother's heart. She will never ever forget her children, no matter what. Kahit na anong mangyari, kahit na magkasakit ang ina, kahit na tumanda, hindi kanya makakalimutan dahil isa ka sa mga pinaka minamahal niya. At hindi po ba yan ang tunay na pagmamahal, hindi nakakalimot? Totoo po ito, no? Makalimutan na ng lahat ng nanay, hindi lang ang kanyang mga pinakamamahal na anak. Kaya kapatid, pasalamat ka kung buhay pa yung nanay mo. Dahil di naman po lahat ng mga tao pinalad na makasama buhay ang kanilang mga nanay. Merong mga ibang ina maagang pumanaw. Pero kung wala ka mang nanay, nandyan pa rin ang ating mahal na ina, si Maria, para mahalin, para gabayan, at para alagaan tayo.